Magandang tanghali Pilipinas. Nako, hitik na hitik po tayo sa mga balita. No? Simulan po natin sa balitang IATF. Nagpulong po ang inyong IATF kahapon, December 14, at ito po ang mga naaprubahan. No? Una, ang pag-escalate sa probinsya ng Isabela pero hindi po kasama ang Santiago City sa General Community Quarantine or GCQ galing po sa MGCQ. Ito po ay epektibo hanggang sa katapusan ng buwan at 31 ng Disyembre. Ang paglalagay sa Isabela sa GCQ ay nakabase sa moderate risk, cross-tabulation ng average daily attack rate at 2-week daily growth rate. At ito rin po ay dahil po sa hiniling at rinecommend ng governor na si Governor Albano. Inaprubahan din po ang mga sumusunod na rekomendasyon. No? Una, ang pagpayag sa face-to-face insurance agents qualifying examination sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine or GCQ, pero dapat po sumunod sa health and safety protocols ng Insurance Commission. So yung mga nag-a-aspire po maging mga ahente, pwede na kayong mag-exam. Pangalawa, ito po, exciting. Ang pagpayag sa request ng Philippine Olympics Committee na magbalik training ang ating mga pambansang atleta sasali sa Tokyo Olympics sa isang bubble type setting. Ang pag-conduct ng bubble type setting ay gagawin sa pakipag-ugnayan sa Regional Task Force kung saan gagawin ang training at lokal na pamahalaan kung saan nandoon ang proposed venue. Sana po marami tayong makuhang ginto sa Tokyo Olympics. Pangatlo, ang pagbabalik operasyon ng provincial buses pero sa point-to-point routes na inaprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Local Government Unit of Destination. Kasama na rin po dito yung mga stopover at mga transit terminals. Hintayin lang po natin ang guidelines na ilalabas ng DOTR at ng LTFRB ukol dito. At dahil malapit na po ang Pasko at bagong taon, alam naman natin na dadami ang mga tao na lalabas ang kanilang mga bahay at para mabawasan ang panganib na dala ng hawahan ng mga tao, nire-require na ng inyong ITF ang pagsuot hindi lang po ng face shields at face mask. Ngayon po kasi kinakailangan palaging naka-face mask, pero ang face shields ay required lamang para sa mga malls at enclosed na mga lugar. Pero ngayon po, kinakailangan isuot na kapareho ang face shield at ang face mask. At kinakailangan po full ang face mask, no? Kasama nga po yung full yung face shield, kasama yung face mask, ear loop mask, indigenous reusable or do-it-yourself mask or other protective equipment. Ito po ang latest na ating model, si Liz. Minsan po nagmo-model siya, minsan nagtatrabaho sa Office of the Press Secretary. Ngayon, dalawa po ang kanyang katungkulin, model and Office of the Presidential Spokesperson. Mali po ito Ibalik niyo yan, hindi kayo papapasukin sa mga mask. Mali yan, hindi kayo papapasukin sa mga malls at saka pag lumabas kayo sa bahay na ganyan lang ang suot, bawal po yan. Ang kinakailangan, full. Yes. Pagkatapos po mag-model ni Liz, mag-Victoria's Secret naman po siya. Maraming salamat, Liz. Wala kang talent fee, baka mamaya singilin mo ako. Anyway, nagpulok din po ang miyembro ng gabinete ni Presidente Rodrigo Roa Duterte kagabi para sa kanilang 49th cabinet meeting. No? At ito ang ilan sa kanilang mga napag-usapan at napagkasunduan. Inaprubahan po ng Pangulo at ng kanyang kabinete ang panukalang mayroon ng pilot implementation or dry run ng face-to-face classes sa ilang piling paaralan sa mga lugar na may mababang banta sa COVID or low COVID risk para sa buong buwan ng Enero ng susunod na taon. Naka-flash sa ating screen ang inaprubahang timeline. Basahin po natin itong timeline na ito. No? Mula Disyembre 14 hanggang 18, magsusumiti po ang mga regional directors kay Secretary Briones through the Undersecretary for Field Operations sa mga nominated schools for pilot implementation or dry run. Sa December 28 po, magkakaroon ng pagpili ang ating secretary kung saan gagawin itong mga pilot classes neto. No? Sa January 4 to 8 po, magkakaroon ng orientation, mobilization, and readiness confirmation of selected pilot schools. From January 11 to 23, magkakaroon po ng implementation of pilot activities including joint monitoring by DepEd and the COVID-19 National Task Force. At from January 25 to 29, magkakaroon po tayo na submission of regional reports on the pilot implementation, evaluation for final recommendation to the President. So ulitin ko po,
pilot lang po ito. Ito'y isang buwan lamang. Wala pong pilitan. Voluntaryo po ito. Kinakailangan merong approval ng mga magulang. At bukod po dito, dapat papayag din po ang LGU. Kung ayaw ng LGU, hindi po natin ipipilit itong pilot face-to-face. Now, ano pa po yung detalye ng implementation? No? Pagkatapos ma-aprobahan ng DepEd, ay magsasagawa ng pilot implementation sa ilang piling paaralan sa mga lugar na categorized bilang low risk. Pangalawa, magsasagawa po ito kung may commitment lamang for shared responsibility ang DepEd, mga lokal na pamahalaan at mga magulang. Kinakailangan pumayag yung tatlo. Pangatlo, makipag-ugnayan ng DepEd sa COVID-19 National Task Force para sa monitoring ng pilot implementation. Pang-apat, ang pilot implementation ay kinakailangan ma-evaluate para matukoy ang mga lugar na kailangan ng improvement at para makapagbigay ng pinal na rekomendasyon para sa mas mapalawig ang implementasyon. Tulad ng aking sinabi sa statement po kagabi, ang face-to-face classes sa mga lugar na pinapayagan ay hindi po compulsory. Voluntaryo ito sa parte ng mga magulang, mag-aaral at mga lokal na pamahalaan. Ngunit kailangan mag-submit po ng parents permit ang estudyante para makasali sa face-to-face classes. Kasama sa permit ang mga ginawa para mag-observe ng health standards sa bahay habang nasa biyahe, sa paaralan at immediate disclosure ng sintomas ng COVID-19 or exposure kung sino man miyembro ng household. Napag-usapan din sa huling pagpupulong ng gabinete ang tungkol sa PhilHealth. Ang issue po ay pagsusunod yung delayed payment sa mga ospital na na-experience natin. So pinatawag po sila, pina-explain kung bakit delayed po yung payment nila sa mga ospital. Na pagdating po sa filing of claims, binibigyan ng PhilHealth ng 60 araw na sa pagproseso ng mga dokumento. Pero bagamat mahaba po ang explanation ng PhilHealth, pinag-utos po ng Presidente ang papapikli at papareconfigure at pagsisimplify ng mga requirements para sa settling ng claims. Kasama rin ang pag-stretch ng limit ng late filing. Kasi kapag na-late filing po, hindi na nababayaran. Ang hiling po ng Presidente ay para yung processing ng PhilHealth's claim to be simplified and just let the indigent patient sign so he will be able to go home after his treatment. Yung ideal po is to compress the process more and not bring more hardship to the sick and indigent Filipino patient and not have to worry about the process. Nangako naman po si Attorney Giran na makikipagpulong po sa board na pinamumunuan ni Secretary Roque para mapatupad po ang hiling ni Presidente. No? Ukol naman po sa task force na binuo para sa mag-imbestiga ng mga anomalya sa PhilHealth na isumite na nila ang kanilang report kay Presidente. At sang-ayon po kay Secretary Maynard Guevara kagabi, magfa-file po ang expanded task force ng ilang mga complaints sa Ombudsman laban sa ilang opisyal ng PhilHealth pati ilang medical practitioners na mga kasabwat sa anomalya. Okay, dyan po nagtatapos yung ating presentation. Pero kasama po natin ngayon para sa isa na namang importanteng diskusyon, unahin po natin muna si Food and Drug Administration Director General Dr. Eric Domingo. Dr. Eric, alam ko po na nag-issue na ng EO ang ating Pangulo para doon sa tinatawag na Emergency Use Authorization para miski wala pang General Use Authorization, magamit natin yung ilang mga bakuna na binigyan na rin ng Emergency Use Authorization ng ilang bansa. Ang alam ko po, at correct me if I'm wrong, ang mga nabigyan na ng Emergency Use Authorization, 2 po sa China, Sinovac, Sinopharm. Ang Pfizer po sa United Kingdom, ang Pfizer din po sa Estados Unidos at sa Canada. So 3 bansa na po yan. At lately po, yung sa Bahrain ay Sinopharm. So anytime po, inaasahan natin na itong mga nakadevelop na ng bakuna ay mag-a-apply para po sa issuance ng Emergency Use Authorization. Paano ba ho ang magiging proseso pag itong mga kumpanyang ito ay mag-a-apply para sa EUA na tinatawag? The floor is yours, Dr. Domingo. Ay, maraming salamat at magandang tanghali, Sec. Harry, no?
Katulad po ng sinabi ni Sec kanina, ang Presidente nag-grant po ng authority sa FDA na magbigay ng EUA under the following conditions po. No? Number one, kung based on the totality of evidence, including data from clinical trials, it is reasonable to believe that the drug or vaccine may be effective to prevent, diagnose, or treat COVID-19. Pangalawa, the known potentials of the drugs and the known and potential benefits of the drug outweigh the known and potential risks. And number three, there's no adequate and available alternative drug or vaccine for diagnosing, preventing, or treating COVID-19. At yung EUA, binibigyan din po tayo ng karapatan na gumamit ng reliance or recognition ng mga decision po at saka evaluation ng mga mature regulatory agency katulad ng US FDA, ng UK FDA, or ng WHO pre-qualification. So bilang tugon po doon, naglabas din kami ang FDA kahapon ng guidelines kung ano po ang mga i-require natin sa isang kumpanya na mag-a-apply ng emergency use authorization dito sa Pilipinas. And let me just share my screen at we'll go through it. So yung pong EUA, unang-una, to remind everybody, hindi po siya Certificate of Product Registration, hindi po siya marketing authorization. Hindi po ibig sabihin nun ay maaari nang ibenta ang produkto kapag may EUA, kasi nga po it is still a product under development. It's still undergoing completion of clinical trials, pero meron ng enough data for us to give an EUA. So yung pong EO-121 natin na sinign noong December 1 ni Presidente grants the Director General of the FDA to an authority to issue EUA for COVID-19 drugs and vaccines. So talagang gamot lang po at saka bakuna para sa COVID-19 ang covered ng executive order po ni Presidente. Kasi po kapag ang isang gamot ay hindi pa rehistrado, nagagamit lang po siya sa Pilipinas kung kasama siya sa clinical trial as an investigational drug or when we give a CSP or compassionate special permit para sa mga may sakit pero talagang wala na pong ibang gamot na maibigay. So aside from those two cases, wala pong pwedeng pumasok dito na unregistered drug unless magkukuha po siya ng emergency use authorization from the FDA. Ito po ay ini-issue ng FDA kahit hindi pa registered ang drug kung meron pong public health emergency. So in this case, we have a national health emergency in the Philippines and we have a pandemic worldwide. So talaga naman pong ngayon talagang kinakailangan natin ang mga emergency use ng mga gamot dahil kailangan mabilisan po nating matigil itong COVID-19. It is not a marketing authorization and yun nga po, pwede kaming mag-rely or mag-recognize sa mga evaluation and decisions ng mga mature regulatory agency and the WHO. Ang kapalit po nun, dahil emergency use siya at hindi pa siya talaga completely registered, kapag ginamit po siya ng isang bansa katulad ng Pilipinas, kailangan very strict ang ating monitoring. Kasi lahat po ng babakunahan talagang kailangan babantayan po natin para maganap po tayo sa mga adverse events. Katulad nga po ng mga nakita halimbawa sa United Kingdom, may nagkaroon ng 2 nagka-allergy. Kaya po madali silang matuntun kasi po talagang very strict ang monitoring natin pag under EUA po ang use ng isang bakuna. Ang pwede pong mag-apply ng EUA ay unang-una yung pharmaceutical industry, for example po the company or the importer, distributor in the country. Maaari din po mag-apply ang pamahalaan, ang gobyerno. For example, ang DOH, kung siya po ang program public health implementer ng pong programa, maaari pong siya ang mag-apply ng EUA or ang national procurer. For example, if the vaccine czar is going to be the head of procurement, maaari pong sila rin ang mag-apply ng EUA from FDA. And yung drugs and vaccines na kino-cover niya are unregistered drugs and vaccines for the prevention, diagnosis, and treatment of COVID-19. But we will only accept it if it is already been granted an EUA by the National Regulatory Authority or parang FDA counterpart po natin nung kanyang country of origin or any other mature established regulatory agency like yun nga pong European Agency, US FDA, Canada, Australia, at iba pa pong bansa. So hindi po pwedeng sa Pilipinas unang kukuha ng EUA.
kailangan meron na po siyang EUA sa bansang pinagmulan niya or sa iba pang mga mature na regulatory agency. Yung pong EUA will only be valid when all of the following circumstances are present. So sinusunod po natin, no, ang executive order ni Pangulo dito. Kailangan po present itong tatlong kondisyon para maging valid ang kanyang EUA. Number one, based on the evidence, it is reasonable to believe that the drug or vaccine may be effective. Number two, the known and potential. Ibig pong known and unknown benefits of the drug outweigh the known and potential risks of the drug or vaccine. And three, there is no adequate, approved, or any other available alternative. So meron lamang pong EUA habang wala pang registered na produkto o wala pang registered na vaccine. In the next few years, pag nag-register na po ang mga bakuna at fully registered na sila with marketing authorizations, then the EUAs will cease to exist. So ito po ang requirement na hinihingi natin kasi hindi naman po ito pwedeng patagalin ng gusto or na parang lahat na lamang ay titingnan. Dahil sila po ay meron ng EUA sa isang regulatory agency nila, lalong-lalo na kung galing sa dalawa or tatlo na mature regulatory and reliable regulatory agencies. Then, ang hinihingi po natin na requirements ay number one, kailangan po siyempre may valid license to operate from FDA kung sino man yung mag-i-import ng gamot. They need to give us proof of good manufacturing practice. Ito po ang nagsisiguro ng kalidad ng kanilang bakuna. Na tuwing gagawin po nila, tsaka kahit iba-ibang batch, lagi po silang consistent yung quality at yung laman ng bakuna. We will ask for a list of countries where the EUA is approved. So kung saan po sila na-approve na EUA, pagkatapos yung proof of approval or yung EUA po mismo, usually comes in the form of a letter, kailangan ibigay po nila sa amin yon. Kasi nakalagay din po lahat doon ang kondisyon ng approval ng kanilang EUA doon sa bansa na kanilang unang pinuntahan. We will ask for reports on actual use from after the issuance of the EUA. So ito po yung bentahan natin, no? Dahil hindi tayo yung nauna, katulad po nitong Pfizer, halimbawa, nagamit na sa UK at saka sa Amerika, at meron pong like yung Sinopharm po yata sa Bahrain or sa UAE, hihingan po natin sila kung ano yung report na nangyari nung sila ay ginamit nila yung bakunang yon, ano yung nakita nilang mga adverse events or side effects, ano yung nakita nila no, na hindi nila nalaman dati habang gumagawa pa sila ng pag-aaral. So i-require po natin yon. We will ask for the complete assessment report. Ibig po sabihin, yung complete report po nang galing sa US FDA, usually po yan, siguro 20-30 pages. Lahat po ng tanong, lahat po ng sagot, at lahat ng data hiningi sa kanila, ipakikita nila sa atin para re-revisahin po natin. And in particular, we will ask them for clinical trial data and results that shows no na meron silang ipapahiwalay po natin yung resulta sa mga Pilipino, sa mga Asiano or Pacific Islanders, meaning people who have the same racial group as us, para makita rin natin yung effect niya as compared to other races, sa puti, sa itim, or sa iba-iba pa po. No? So ipapahiwalay natin sa kanila, ipapadisaggregate natin yung data, showing data for Filipinos, Asians, and Pacific Islanders. Hihingin po natin sa kanila yung available stability studies and the ongoing studies. Importante po kasi yung stability dahil baka manggagaling po sa Europa ang produkto, ang bakuna, ibabiyahe, tas dadalhin sa Pilipinas. So kailangan maipakita po na stable ang produkto simula sa pinanggalingan niya hanggang sa lugar na kung saan mag-iiniksyon. Nandun din po yung risk management plan. So kasama po dito ang mga dapat pag-ingatan, kung anong dapat gawin pag may nangyaring hindi ka nais-nais, kung paano po ang pag-monitor at pagbabantay or yung pharmacovigilance. Required po yan ng isang manufacturer ng gamot. We're going to ask for the product characteristics. These are very technical documents po ito no, sa mga pharmacist po natin to. Characteristic of products at saka yung lot protocol, meaning kung ano yung ginagawa nila ng mga test bago ilabas ang produkto para alam na sigurado ang kalidad niya. And of course, we will require certain product labeling. May minimum information po yun. Pangalan ng produkto, kung kailan siya ginawa, kailan expiration, storaging practice niya, kung ilang degree siya dapat, nakalagay po doon. And we will be encouraged smart labeling or electronic labeling. Yung baka po meron lang QR code, tapos pag tilagay nyo sa cellphone nyo, mababasa nyo na lahat doon. Kasama po yon para lahat ng tao, kompletong impormasyon. Aside from that,
there will have to be an undertaking or kailangan po mangako yung manufacturer na kukumpletohin nila lahat ng clinical trials at saka development ng bakuna na ina-apply po nila for EUA hanggang ito ay magkaroon ng complete registration. So hindi po maaring titigil na nila after 1 year or 2 years. Kailangan i-complete po nila yung development and the full registration of the product. So after po masubmit sa atin at makita natin na kompleto yung kanilang dokumento, hahatiin po ngayon yan ng ating opisina, yung pong tungkol sa kalidad, yung pong mga sinabi ko po kanina, yung mga lot information on lot and then GMP, yan po ay padadala natin sa FDA Center for Drug Regulation and Research. Nandun po yung ating mga regulatory officers at sila po ang maniniguro ng quality ng vaccine. Yun naman pong safety and efficacy, the data, yung pong mga sa trial, sa question and answer portion, sa lahat po ng mga evaluation, padadalaman po natin sa expert panel. So ito sinulat din po sa EO ito ni Pangulo na kailangan ng expert panel composed of at least 3 experts on drugs and vaccine development, immunology, infectious disease, pharmacology, public health, toxicology. So after of now, meron na po tayong 4 na expert na pumayag, no, natutulong po sa atin na magrevisa or mag-review ng safety at efficacy data. Ito pong mga mag-a-apply sa atin for EUA. And after that, ito padadala po sa atin ng ating CDRR, ng mga regulatory officers at saka nung pong ating mga experts, yung kanilang review at yung kanilang pong analysis ng data at padadala po sa aking opisina. And then kung makakasunod naman po sila sa lahat, no, na sinabi natin mga condition kanina na sinet po sa EO, then the Director General shall approve the application for the Emergency Use Authority. And this will include special conditions for use of the vaccine. Hindi po lahat na mag-a-apply ng EUA, mag-e-expect naman po nila na papasa sila. Meron po siyempre madi-disapprove kung hindi masatisfy yung conditions set po natin in the EO and the guidelines. If there's a failure to demonstrate safety, efficacy, and quality, no? Kung meron po tayong duda sa safety, efficacy, and quality, then hindi po maaari yan. When they are unable to resolve issues, no, for quality, safety, and effectiveness, at po may mga tinatanong tayo tapos hindi nila masagot or hindi nila maipakita sa atin ang mga dokumento to prove it, then hindi po pwede yun. And of course, if the product label is false and misleading, hindi po tayo pwedeng maglagay sa ating labeling ng mga bagay na hindi naman po natin napatunayan scientifically. If any of the if you have any violations of pharmacovigilance obligations or mga post-authorization commitment, kahit po nabigyan na ng EUA, maaari pa rin pong kansilahin at isuspend yun. No? Or halimbawa, may nakita po talaga tayo na some risk or some unknown adverse event that suddenly will crop up, then we can always stop it and revoke the EUA. So after authorization po, bago yan pag ilalabas na, tuwing ilalabas po yan per batch, per lot, kailangan po dyan, kompleto po ang dokumento niyan. Lot release from the area of manufacturing, showing kung sa ano yung quality niya, pinapakita po lahat ng testing na ginawa bago yan ilabas at dalhin po at gamitin. No? We're going to have very strict monitoring. So kasama po dito, hindi lang po yung FDA, dadyan din po ang DOH, at saka yung pong manufacturer. Talagang babantayan po natin lahat ng binakunaan. And then there will be, of course, commitments, no, of the EUA holder. Yung pharmacovigilance, completion of trials, mga hinihingi po nating lot and batch release certifications bago ilabas yan. Pagkatapos po, magkakaroon din tayo ng meron po tayong risk management plan na kailangan susundin. Check po natin kung ang cold chain na susunod, kung ang kalidad ng produkto ay hindi nagsasuffer, at kung yung sinasabi nating expiration date talaga naman po natutupad. No? So talagang continuous po ang monitoring and pagbabantay po sa mga produktong ito. If there are any changes, of course, they will have to tell us also. The EUA holder will have to notify the FDA if there are any changes in the product, for example, or the manufacturing site. And yung monitoring and surveillance, responsibilidad po ng lahat yan. Ng National Procurer and the Health Program Implementers, DOH, yung pong EUA holder, at pati po ang FDA kasama po dyan sa pharmacovigilance kasi kailangan po nakikipag-ugnayan tayo sa local government unit kung saan ginagawa ang bakuna. At the same time, ang FDA po,
nakikipag-ugnayan din naman doon sa ibang FDA ng ibang bansa kung saan ginagamit din ang produktong ito para pag may nakikita tayo ng mga side effects, may sasabi namin sa kanila at malalaman natin kung pareho ang experience nila and to see if there are any signals that are that should be evaluated or checked. So yun po ang magiging paraan ng ating pag-evaluate ng EUA applications. Hindi po yan magtatagal, siguro po 3 hanggang 4 na linggo ang pinakamahaba. Lalong-lalo na po kung galing na po sila sa mga bansa na alam nating very mature and reliable ang regulatory agencies or kung galing po sila sa WHO. Salamat Okay, po. maraming salamat Dr. Eric Domingo. Ang tanong ko lang po, meron na ba hong nag-apply para sa EUA sa ngayon? Wala pa po, pero may mga nagtatanong na po, no? Since kahapon, may mga nag-i-email na po tayo ng mga companies, lalo po na po yung mga nakakuha na ng EUA sa ibang bansa. And sa palagay ko po, malapit na rin pong mag-apply sila at mag-submit. Very country-specific po kasing requirements and they will probably need some time to build the documents needed for each and every country na mag-a-apply po sila. Well, alam ko po sinabi nyo na before na 21 days ang kailangan para maaktuhan ng FDA ang application for EUA. Pwede ba hong mapaikli yun? Maaari pong mapaikli pa, no? Kasi halimbawa po, meron nang galing, may WHO pre-qualification na siya, may US FDA pa siya, may Canada pa siya, may Australia pa. Pag ganun po kasi, mas madali na pong revisahin dahil complete na po ang mga evaluation niyan and we don't have to look too closely. Kaya lang kung wala pa po kasing galing sa ibang mga mature regulatory agency na EUA, magiging mas maingat lamang po tayo kasi may listahan po ang WHO nung tinatawag nilang mga mature regulatory agencies na maaari pong mas mabilis ang pagrebisa kesa po dun sa iba na medyo mas masinsin ng kaunti. Last question na lang po galing sa akin. No? Ang China ba ho kasama doon sa mga mature regulatory agencies? Hindi pa po, no? Ang China, ang India o ang Pilipinas, hindi pa po tayo mga mature regulatory agencies. So pag po mga applications galing sa mga bansa katulad natin, usually mas mas masinsin ang ating pagbabasa at pag-check lalo na kung may language barrier. However, if a product for example po from China, nakakuha naman po siya ng nakakuha naman siya ng approval sa US FDA or sa WHO pre-qualification, then that is a mature regulatory agency and that makes it faster and easier for us to review. Thank you, Dr. Eric Domingo. Please join us for our open forum. No? Kanina po sinabi ni Dr. Eric Domingo na yung procuring entity ay po pwede rin mag-apply para sa EUA. Ang procuring entity po sa Pilipinas ngayon ay ang DBM. No? Meron po silang departamento, yung tinatawag na procurement services ng DBM at sila po ang bibili at aangkat ng mga bakuna bagamat vaccine SAR po natin si Secretary Galvez. Kasama po natin ngayon Christopher Lau. Siya pong nakatutok sa tinatawag na PSDBM, Procurement Services ng Department of Budget and Management. Sir, unang-una, alam nyo ba ho yun na pwede pala kayong mag-apply ng EUA? No. Pwede na palang kayo mag-apply ng EUA as procuring entity. Yeah, but we prefer to give leeway to suppliers to apply to the Philippine government through FDA para at least wala tayong favoritism because we just buy whatever is authorized by the FDA. Kasi si FDA talaga, they set the standards which is crucial. No, as I know we are all in need for vaccine, but we are also aware that there might be side effects na kailangan talaga ma-monitor. So FDA is the best agency to take a look at that. So we trust FDA for its capacity and we are aware that lahat ng other countries also, before they allow vaccine use in their country, it has to go through the special emergency use authority by issuance of their own local FDAs. Okay. So, yun ang priority natin. Yusek Lau, nasa na ba ho tayo sa pagbibili? Ano na pong mga hakbang ang nagawa ninyo? Ano mga hakbang na ginawa nyo sa paghanda sa pagbibili ng mga bakunang ito? The floor is yours, Yusek Lau. Parallel-wise, simultaneously, Secretary
Charlie Galvez, Secretary Vince Dison, together with Chief of Protocol Robert Borges, together with our respective embassies and consulate offices abroad. They are we are all coordinating with each other. Palit-palit, we meet as many ambassadors and consul generals as much as possible to discuss yung mga local manufacturers and research activities by different countries. Kasi ngayon, we have 5 famous vaccines now that are in the forefront. But there are a lot of other vaccines that are being developed. And until we are able to close the deal or meron tayong maraming ma-identify talaga, we try to search for more and make negotiations. So, yung mga ripe na, doon na ang pinamadali na natin through Secretary Charlie Galvez. Pero yung mga bago pa, phase 1 and phase 2, dinadaan pa natin kay dumadaan tayo sa not FDA but DFA, Department of Foreign Affairs, and DOH and DOST. Para pag medyo umabot na lumagpas na ng phase 2, papasok na ng phase 3, doon na pumapasok po sila Sec Charlie and the vital institution that makes the final assessment is the FDA. So at present, meron tayong almost 12 different brands that are that we're trying to discuss with through other countries na they might be interested in conducting clinical trials in the Philippines para sa implementation or possible distribution in the Philippines partnership. Yun po. We will also pass on to Director Suntay para dun sa process natin sa procurement. This is same applicable to PPEs, COVID test kits, and also to vaccines po. Para at least may idea lang po tayo. Sige po, ano po yung proseso ng bidding? Go, Director Suntay, please. Okay. Director Suntay? Ang gusto lang po namin malaman, Director Suntay, magtatagal ba ho yung prosesong yan? Kasi alam naman natin na bilang lang yung mga bakunang yan. No? So baka naman ho, tumagal pa yung proseso. Atat na ang lahat ng Pilipinong makabakuna. Yes, Director Suntay, the floor is yours. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Christine Suntay ng Procurement Service of the Department of Budget and Management o PSDBM. So thank you po for inviting us today to give you a presentation on the procurement process that we undertake under Bayanihan 2. So as part of this administration's campaign for good governance and maintaining transparency, we will try to share as much information that we can during the time allotted for this presentation. So I will be discussing the process, the progress, and the role of PSDBM sa laban natin against the coronavirus disease or COVID-19. The flow of our presentation will be the following. The first will be the role of PSDBM in the procurement of COVID-19 response items. Second, the procurement process during the enactment of Bayanihan 2. And then third, the accomplishments of PSDBM during the enactment of Bayanihan 2. So to start with our presentation, we would like to share a short video explaining the mandate of PSDBM. Buying and selling in the marketplace is like a maze. Kailangan pang pumunta ng consumer sa iba't ibang tindahan para tingnan ang presyo, quality, at specifications ng bawat produkto kung ang mga ito ay pasok ba sa kanilang qualifications. Ang supplier naman ay nagpupunta sa iba't ibang establishmento para mag-present ng kanilang mga produkto. This is time and money consuming. Kung minsan ay wala pang mabili at mabenta dahil hindi nagmamatch ang ino-offer ng supplier sa requirements ng consumer. But with a procurement service of the Department of Budget and Management, you will be amazed. Ang PSDBM ang magsisilbing meeting place ng buyers and sellers. Halos lahat ng common use supplies and equipments o CSEs at non-CSEs na kailangan ng government agencies ay maaaring ma-procure sa PSDBM. Mula paper clips, janitorial supplies,
computers and printers, maging motor vehicles at tickets for air travels. At bilang procurement agent, bumibili din ang PS ng mga non-common supplies and equipment or mga unique requirements ng mga ahensya tulad ng infrastructure projects, mga armas at gamit sa national defense, equipment para sa hospital at iba pa. Makakasave na sa time and resources. Makakasave pa ang gobyerno dahil ang presyo mas mababa kumpara sa market price. At ito ay dahil sa diretsong nakikipag-transact ang PSDBM sa mga manufacturers. Kaya't hindi na rin kailangan pang magpunta sa iba't ibang government offices ng mga suppliers. PSDBM ay ang link sa pagitan ng government agencies at manufacturers sa pamamagitan ng pagbebenta ng items. I-access lang ang www.ps-philgems.gov.ph para malaman ang mga items na pinoprocure ng PSDBM mula sa mga suppliers at ino-offer para sa mga government agencies. Lahat ng mga proyekto na ipinabibid ng PS ay nakapublish din sa modernized PhilGems. Because in procurement service, we provide smart procurement solutions. For more information, visit www.ps-philgems.gov.ph or call 02-8290-6300 or 8290-6400 or email at helpdesk@ps-philgems.gov.ph. Ma'am Suntay, pasensya na po kayo, no? Because of time limitation, can I ask you to proceed directly po doon sa procurement process na pagdadaanan po pagbili ng vaccine? Kasi Okay po. nagte-text na po Slide yung five. mga kasama natin sa Malacanang Press Corps na gusto na nilang magtanong, no? So, doon lang po tayo dito sa proseso ng actual procurement. Ano po yung mangyayari? Slide 5 tayo. Ito na. Ma'am, go ahead. Doon lang po So dun ito sa po, we'll see here stages. po that the whole procurement process po of Bayanihan 2 takes a minimum of 16 days po. So the procurement in Bayanihan 2 is longer compared to Bayanihan 1 po because competitive bidding is applied to reduce the adverse impact of COVID-19 in the Philippine economy. So sa Section 4U po ng Bayanihan to Recover as One Act, they require the application of domestic preference with the DTI in procurement of COVID-19 related goods. So for day 1 po, ito po yung pre-procurement conference kung saan po nire-review po ng BAC ang documentary compliance and bidding documents in line po with the requirements ng Bayanihan 2. Sa day 2 to 4, ito po yung advertisement or posting of invitation to bid. Sa day 5 to 8, ito po yung pre-bid conference and issuance of supplemental bid bulletin. Day 9 to 10, ito po, ang nangyari po dito ay deadline na po ng submission or receiving po of bids and bid opening. And then day 11, bid evaluation. 12 to 16, post-qual. 17, approval po and issuance na po yan ng NOAA. And then sa 18 and 19, contract preparation and then issuance na po ng PO at notice to proceed. Okay, maraming salamat po. So all in all, 16 days, no? 16 days. Now, meron ba ho kayong requirement on how soon na dapat makarating sa Pilipinas po yung mga bakuna? Ilang days po yung binibigay nyo sa mga magsusupply ng bakuna para ma-deliver dito sa Pilipinas ang mga bakuna? Spoke, the situation now is unique. It's very different. Kasi nga, this is the regular process. The problem now is this. There is so much demand that the supply is lacking. So instead the process that we have in Bayanihan 2 did not take into consideration that all the countries are very much excited to buy the vaccine. So meron tayong special provision sa Bayanihan 2 na we are exempted on complying with the phase 4 of clinical trial of the vaccine. Thinking na pag nakatapos ng phase 3, pwede tayong bumili. However, other countries are now negotiating with the vaccine suppliers kahit phase 2 pa lang, kahit ongoing pa ang phase 3 ng clinical trial. So, it's not, our current law is not that responsive to the ongoing trend of the other countries. Kaya nga FDA has opted to exercise an emergency use authority, which is now being exercised by other countries. The EUA now is the primary focus of the suppliers. Dapat makakuha sila ng EUA bago mabili ng government yung vaccine.
the bidding may be eliminated if there are only limited vaccines available. Another problem that we did not anticipate is that different vaccines have different storage requirement. This should also be taken into consideration, kaya nagkaroon tayo ng problema. Knowing that the Philippines is a tropical country, our average temperature is around 32 to 34 degrees. The coldest kung gabi, 27 degrees Celsius. However, most of the vaccines have a negative 20 degrees Celsius na storage capacity, a storage requirement, which most of the time kaya natin i-store using our refrigerators and freezers sa ice cream industry and yung ice making industries ng Philippine private entities in the Philippines. However, certain vaccines which require negative 80 degrees Celsius are very cold. So wala tayong capacity noon at present. Yun din ang isang mga factor na i-consider natin. So it's very hard to factor it in implementing our bidding process considering different vaccines have different requirements and different ang tawag doon, supply demand and supply capacity. In fact, ngayon, baliktad ang process. Magbibigay ka muna ng pera sa supplier bago kanila bigyan ng right to wait to be served. Unlike previous rules natin sa bidding, you bid, give us the best price. If you give us the best price, then we may buy from you if you comply with documents. Ngayon, baliktad. Gusto ng mga suppliers, you comply with the documentation, you pay a down payment, or they call it as advanced market commitment, so we can cater you, which is not covered by the present law that we have under procurement law and Bayanihan 2. So yun yung complication. Ang nagto-troubleshoot ngayon yan is the FDA using the Emergency Use Authority. So that is what stands the situation at present sa Philippine procurement process with respect to vaccines. Okay. Anyway, maraming salamat, Yusek Lau. Marami na pong katanungan, no? Pero ako hindi ko talagang mapigil ang sarili ko, magtatanong ako. Yusek Lau, pag sinabi ni Presidente, mag-import kayo, susunod naman kayo, no? Pag sinabi ni Presidente, I assume full responsibility, kulong nyo ako kung gusto nyo, but I want the vaccine to arrive, susunod naman po lahat. Yes. In fact, FDA is doing everything. The forefront ngayon na talagang gumagalaw is FDA. IATF is doing everything to market the Philippines to all suppliers. In fact, kami, Foreign Affairs, we're contacting everybody to contact ambassadors of other countries to try to bring your products here in the Philippines. Din sa FDA naman, pagpasok pa lang ng mga vaccine, inaayos talaga. But then again, we have to consider standards. Kasi hindi pa natin alam yung mga side effects. But if we are doing everything as the President makes an order, we implement it. That's like Bayanihan 1, yung kailangan talaga natin ng items, nag-direct tayo sa factories. Now, we are also negotiating directly to the countries in charge of the the vaccine producers. In fact, one of the most cooperative is the country of China. They are making commitments and they are responding positively sa atin. That's why Sinovac is one of the most active suppliers, vaccine suppliers that's negotiating with our country because there has the imprimatur of China itself. So, di ba, because of our good relations with other countries, meron ding ibang countries that participate well because of their good relations with the administration. Okay, punta na po tayo sa open forum. Thank you very much, Yusek Lau. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. First question from Rose Novenario of Hataw. Reaction daw po sa International Criminal Court warrant of arrest for President Duterte may be issued end of 2020. That's speculative po, no? But in any case, gawin nila ang gusto nilang gawin. Sinabi na natin, di natin kinikilala ang jurisdiction ng ICC. So, kampante po kami na dahil sinabi na natin yan, i-apply ng ICC yung naging ruling na nila sa isang kaso, no? Na bakit ka pa magsisimula ng kaso kung hindi ka naman makipagtulungan yung bansa na naging miyembro ng ICC. Decision po yan ng ICC mismo, pre-trial chamber, doon po sa kaso na nais nila mag-imbestiga laban sa mga Amerikano. I'm confident po na i-apply din yung prinsipyo pagdating kay Presidente. Speculative,
at bahala po ang prosecutor kung gusto niyang magkaroon na naman ng pangalawang ruling na hindi po pwede mag-imbestiga kung walang kooperasyon. Ang tanong mula kay Tuesday New of DCBB, may minention lang siya, the decision on whether the International Criminal Court's chief prosecutor will seek authorization to launch an investigation into alleged extrajudicial killings linked to the government's war on drugs would be out in the first half of 2021. Nasagot ko na po. Bahala sila kung kung anong gusto nilang gawin. Di po natin kinikilala ang jurisdiction ng ICC at ang decision mismo ng ICC sa kaso po ng mga Amerikano doon sa mga nangyari sa sa Afghanistan pala, ay nagsabi na kapag walang kooperasyon, bakit ka pa magsisimula ng investigasyon? Sayang lang po ang pera at ang oras. From Michael Flores of Agence France Press, how does the Philippines view the ICC prosecutor's latest comments that there is a reasonable basis to believe crimes against humanity were committed in the government's war on drugs? Obviously, we do not agree with her. It's legally erroneous dahil meron po tayong minimum gravity na required. Hindi po lahat ng krimen ay liniliti sa ICC. Pero gaya na aking sinabi, meron na pong desisyon ng ICC na hindi sasayangin ng ICC ang pera at panahon ng kanyang mga opisyales sa mga kaso na hindi naman po uusad dahil walang kooperasyon. Thank you, Secretary. Melo Acuña, please. Yeah, Secretary, I wouldn't want to rub it in. Good afternoon, by the way. In the resolution on the Republic of the Philippines by the ICC, it said the exercise of the court's jurisdiction on the investigation and prosecution of crimes committed up to and including 16 March 2019 is not subject to any time limit. May I have your views about this? There is no decision issued by the ICC yet. That is misleading. Okay. Okay, maiba po ako. Sige. Ano po ang Christmas gift na maibibigay sa mga kawani at mga nagretiro sa IBC 13 na naghihintay ng grasya ngayon? Nako, wala po akong alam dyan. Pakitanong na lang po si Secretary Andanar o di naman kaya si Yusek Roque. Okay, salamat po. Para po sa ating kasama mula sa FDA, magandang hapon po, Dr. Domingo. If you please, may nabanggit po kasi ako tungkol doon sa ginawa ng China na sinuri yung mga pumapasok na pagkain. At kamakailan, nalaman nila na mayroong traces ng COVID-19 doon sa salmon mula sa Russia. Meron po kayang coordination ng FDA at ang Bureau of Customs para masuri yung mga pumapasok na pagkain sa bansa ng legal. Salamat po. Opo. Unang-una po, Melo, no? Wala naman po talagang ebidensya na nagsasabi na ang COVID-19 ay makukuha natin sa contaminated na pagkain. So wala pa pong ang WHO, hindi pa rin po sila naglalabas ng advisory on food na nakakitaan ng COVID-19 dahil wala pong anything that shows na pwede tayong makakuha ng COVID-19 doon. Pero yun kung sa koordinasyon, ang alam ko po ang Department of Agriculture po ay nagko-coordinate. In fact, may mga panahon po na ibinawal nila yung mga chicken na contaminated din with COVID-19. Pag po kasi mga unprocessed food like meat and fish, Department of Agriculture po yon, at binabawal nga po nila ang pagpasok noon sa tulong po ng Bureau of Customs. Pag naman po kasi processed ang food sa FDA, at ang processed food usually goes through enough heat and processing to make sure na wala po siyang COVID. So safe naman po pag mga imported processed food. Salamat po. Thank you very much. Wish you the best. Thank you. Thank you, Melo. We go back to you, Yusek Roque, please. Yeah, Secretary, from Laila Salaverry of Inquirer, how big of a factor is the cost of a COVID-19 vaccine in deciding which ones the government will procure? Once more vaccines become available to the Philippines, will the government scale down the volume of purchases for vaccines that are more expensive? Hindi ko po nakuha yung first part. Yung first part of the question. How big of a factor is the cost of a COVID-19 vaccine in deciding which ones the government will procure? Well, ang alam ko po, kinukonsidera rin yan kasi yung isang vaccine galing sa China na Sinopharm ay siya yung pinakamahal, no? Pero nakuha ko namang impormasyon, hindi pa naman po daw yun yung final price. Kinakailangan makipag-usap pa sa manufacturer sa China para mapababa ang presyo. Pero ang sagot po dyan, ngayon po talagang provided it is
safe and it is effective. Sa tingin ko po, limited na yung aspeto ng price dahil emergency situation po tayo ngayon at limitado talaga ang mga vaccine. Yusek Lau, am I correct? Paki-confirm Yes, po. the instruction of the president is very precise, no? We get the vaccine for the protection of the Filipino people. So whatever is the safest and the most effective and available, that we will get. The cost and the price will be taken cared of by DOF. That's their concern and DBM's concern. The concern now of the government, aside from DBM and DOF, which is financing and payment and budgeting, is that we provide the vaccine, which is the priority of the present administration. The people should be protected. Cost is secondary. What is important is that we get the vaccines available to the Philippines. Opo. Ang second question naman po from Gregorio ng TV5, pinag-aaralan daw po ng WHO ang sinasabing bagong strain ng COVID-19 sa United Kingdom. May epekto ba ito sa gumugulong na COVID-19 vaccine developments? Para po kay Dr. Eric Domingo. Yeah. Ang ano naman po talaga, ang coronavirus talaga pong nag-mutate siya at nagkakaroon ng changes. No? Usually every month, merong 1 or 2 yan na mga nucleic acid na nagbabago. Pero ang mga gumagawa po ng mga bakuna, they take this into consideration. So ang ginagawa po nila usually dyan na markers or yung antigen na represent, yung hindi nagbabago at hindi nag-mutate. So most of the vaccines that are being developed now are going to be useful for many years because they will be based on development against stable parts of the virus. Opo. Dr. Domingo, may tanong po si Rosalie Cos ng UNTV. May inilabas pong price list ng COVID-19 vaccine ang office ni Senator Angara kung saan lumalabas ng Sinovac ay pangalawa sa may pinakamataas sa presyo po sa halagang 3.6 thousand plus pesos. Bakit po kailangan mahal na bakuna ang bibilhin kung mayroon naman pong ibang available na mas mababa po ang presyo? Priority po ba natin ang Chinese vaccines dahil wala tayong choice? How about sa question po ng walang enough safety at efficacy data laban sa Chinese vaccines? Well, ang masasagot ko lang po namin dyan yung safety and efficacy. Kung wala pong enough safety and efficacy data, hindi po siya mabibigyan ng EUA. Yun po ang utos sa akin ni Pangulo. No? Nakalagay po sa executive order niya yan that with the information at hand, it should be reasonable to believe that it is safe and effective. So kung wala po tayong wala pong ebidensya, hindi po mabibigyan ng EUA yan at hindi po maaaring ibenta dito sa atin. Yun pong pagpili at saka yun pong sa presyo sa program implementers na po kasi yan, saka kay Sec Charlie Galvez siguro kahit po sa PSDBM hindi naman po silang pumipili niya. No? It will have to be a mas holistic view po kasi siguro talaga kung ano yung available at what time at kung ano po yung presyo niya. Well, ang sagot po dyan, provided it is safe and it is effective, bibilin po natin yan. Kaya po natin binibili ang Sinovac kasi wala naman tayong makuha kaagad na Pfizer, AstraZeneca o Moderna. No? Ang Pfizer po, sana po makarating nga, pero anytime between second and third quarter yan at hindi naman po katanggap-tanggap kay Presidente na mag-aantay ng ganung katagal. At basta po, ang gaya ng sinabi ni Dr. Domingo, it is safe and it is effective. Bibilhin po natin yan sa lalong mabilis na panahon. Joseph, thank you very much. Yusek, Joseph Morong, please. Sir, good afternoon. Sir, since we're on the subject of vaccines, sir, may tweet itong si Secretary Locsin, and if I may just quote, this is with regard to Pfizer and our negotiations. Sabi niya, I got 10 million doses of Pfizer financed by the World Bank and ADB to be shipped through FedEx to Clark in January. But, he said, somebody dropped the ball. Would you know this development since you are also IATF? No, I have no idea who dropped the ball. Please ask Secretary Locsin. Okay. Sir, yun pong latest decision ng IATF on the face shield. Clarification, once you get out of your house, you go out of your house, required ka na mag-face shield, and what are the penalties and why did you decide this way? And I understand there is a survey, I think,
On the compliance, there's a study on the compliance, and then there is a decline in the compliance of the health protocol. So sir, decision why you decided na mag-face shield all the way and tsaka yung data on the compliance. It's really because of the possibility na tayo magkakaroon ng surge itong panahon ng Kapaskuhan. So, it's an additional protection para maiwasan po ang surge. Lahat naman po ito, hindi ito re-require kung hindi po makakabuti sa ating kalusugan. So, yun po ang sagot. Sir, meron po ba tayong information whether we've studied na yung tao talaga over time has refused or has declined yung compliance natin sa mga public health protocols? Hindi that naman we're po, imposing? no? In fact, we commissioned a survey on level of compliance. Napakataas po, nasa 90 plus po, no? And in addition to that, ang University College London, if I'm not mistaken, also commissioned a study at 92% naman po ang compliance sa mga Pilipino when it comes to wearing of masks. So mataas naman po, kinakailangan lang patuloy na pagpapaalala sa ating mga kababayan at siguro po mas mainting pang pagpapatupad, lalo na sa mga pampublikong mga lugar. So later on, can we get maybe a brief background of the study? Maybe you could just send it in the thread para lang malaman namin yung methodology, if that's all right. Luma na po ata na yung study yan, no? Matagal na po yung study na yan. But I will say that we commissioned another one. Hindi pa po lumalabas ang resulta. But I understand the survey was conducted in the month of November. And wala pang result yun, sir, whether Wala pa kaming bumaba o hindi, briefing. no? Sir, can I go to Secretary Director Domingo, please? Yes, please. Sir, good afternoon. How are you? Hi, Joseph. Hello po, sir. Sir, okay, I'm interested about the clinical trials. I understand there's 2 na nag-a-apply, no? But you also mentioned, well, this is with regard to the EUA. Some are inquiring already if they can apply for the EUA. Maybe know who the vaccine manufacturers first? Well, we've received emails of inquiry from AstraZeneca, and I think Pfizer is also interested to apply for EUA. And of course, Sinovac, nagtatanong na rin sila. Kasi Sinovac also has a pending application for a clinical trial with us. No? And most of them naman talagang naghihintay na rin ng EUA guidelines natin. So I think they'll be applying soon. Sir, with regard to Sinovac and Clover's clinical trials, what's keeping us from giving the go signal? If you can disclose kung ano yung kulang nila and ano yung target natin na schedule, if you can say that, for the clinical trials in the Philippines, for these 2 at least? Well, yung Clover is actually the Sinovac, sila yung first na nag-apply towards the end of October, if I'm not mistaken. And almost complete na talaga yung kanilang application form. I think our regulators are just asking for a few certificates, kaya lang galing sa China pa coming from China, just some certifications on the product. And then the one that Clover. later, kasi a month later, si Clover, and that is now also under evaluation. So I believe that might be ready maybe in a couple of weeks, as long as they complete all of the documentary requirements. And the target date for implementation, if ever, maybe January? Probably January, pwede na yan. Oo, yun lang talaga. Hinintay na lang namin yung konting papel. Okay, sir. Thank you for your time. Secretary Roque, thank you for your time. Thank you, Joseph. Back to you, Sec. Roque, please. Yes, Secretary. Question from, wait lang po. Question from MJ Blancaflor. Dr. Tony Liachon said this morning that the palace did not answer his question as to why the government is eyeing to purchase vaccines from Sinovac despite the supposed lack of efficacy and safety data. He also said he was not surprised with your comments yesterday since the government is not open to criticisms. Ano po ang masasabi niyo rito? Unang-una, nasagot na po ang dahilan kung bakit kumukuha tayo ng Sinovac kasi yun lang po talaga ang magbibigay ng supply sa lalong mabilis na panahon at hindi naman po natin bibilhin yan kung hindi sasabihin ng FDA na ito'y ligtas at ito po'y epektibo. Pagdating po sa kritisismo, hindi po, tinatanggap po natin kritisismo, wag lang po doon sa mga nagnanasa na makaposisyon at naninira ng iba para makakuha ng posisyon sa gobyerno.
Question from Virgil Lopez of GMA News Online. Will the palace instruct the Department of Foreign Affairs to file a communication with the ICC to refute the findings of the ICC prosecutor? Hindi po yan trabaho na ng DFA dahil wala na nga pong jurisdiction ang ICC sa katauhan po ng ating presidente. At kampante po kami na with jurisprudence in the ICC, wala pong dahilan para magpatuloy na sa examination ang prosecutor ng ICC. Palace reaction daw po, nearly half of or 48% of Filipino families said they consider themselves poor, while only 16% reported feeling not poor, according to the November 2020 survey by the Social Weather Station. Well, nakakalungkot po talaga yan at yan ay epekto ng pagpatuloy na lockdown natin at quarantine dahil nga po sa pandemya. Ang Christmas gift na lang po na maibibigay natin sa lahat ay yung pag-asa na matatapos na nga po itong pandemyang ito dahil nandyan ang bakuna. Ginagawa natin ng lahat para maibigay ang mga bakuna sa mga Pilipino, kahit ano pang halagang yan. At dahil alam natin na ito lang po ang tunay na solusyon sa pandemyang ito. At matapos po ang pandemya, lahat po tayo, makakabalik na po tayo sa ating mga hanap buhay at bababa po yung kahirapan. Thank you, Secretary. Pierre Renata, please. Hello, sir, can you hear me? Yes, go ahead. We can hear you. Okay, sir, just on the ICC report, sir, just the finding, no, that they said that they found basis to say that there were crimes against humanity committed in relation to the drug war. Sir, is this proof that what critics have been saying all along are correct, that the president's war on drugs is tainted by human rights abuses? That's grossly misleading, Pia, because precisely the press release is that they will decide by mid of next year whether or not they will proceed to preliminary investigation. So the question is based on a misleading fact, and therefore I cannot respond to a misleading question. But sir, it's in the report itself that they found reasonable basis. I don't To think say so, that there because are, precisely they would have announced human rights. already whether or not they would proceed to preliminary examination. There was no such announcement. Oh, but sir, even then, it's still a different, an advanced or kumbaga parang a development in the way that the ICC is handling the case. And critics nga are saying that, this may not be the investigation itself, but it's something that, shows that there's reason for the ICC to consider that investigation. So my question is, sir, what will the government do about it? I mean, critics We've- see this as a sort of affirmation in a way that what they've been saying, diba, it's not just out of thin air, because the ICC itself is considering their complaints and is seeing that there is a reasonable basis to look into these claims. So I've will the government responded. respond in any way? Is it just I've going responded. Your status quo lang? question is misleading, and I will not answer a misleading question. The announcement is the decision whether or not they will proceed to ask the pretrial chamber for authorization to proceed to a preliminary examination will be out next year. So there is no finding to speak of. Besides, as I've said, they can do what they want. Hindi naman natin kinikilala ng presidente yung jurisdiction at meron na pong desisyon ang ICC chamber. So sa akin lang, bilang abogado, the prosecutor cannot ignore that jurisprudence na hindi magpapatuloy ang investigasyon kung hindi naman po magiging successful dahil walang kooperasyon. Okay, sir, going naman, sir, to the face-to-face classes, sir. You showed a timeline of the events that will take place in January. Sir, so this means, sir, yung January 11 to 23, that's the only Yes. time when the face-to-face classes will happen. Yes, January 11 to 23. And then, sir, do we know what will happen if the DepEd and DOH see that it was safe? I mean, will this mean that the rest of 2021, we will see face-to-face classes in those low-risk areas? Nako, I cannot read the future, so let's wait for the pilot and let's see what happens. Okay. And then, sir, on the face shield requirement, sir, you mentioned that this is in order to avoid a surge in holiday cases. So does this mean that at a certain point, ililift po yung face shield requirement, or this will be forever, like for an indefinite period of time? Alam mo kasi halos lahat naman tayo meron na tayong face shield eh. Kasi hindi ka makapagtrabaho, hindi ka makapunta sa mall kung walang face shield. So ang realidad, lahat tayo meron ng face shield. Ang bagong rule na lang is isuot
kapag lalabas ng bahay. So I don't think it's an issue of cost anymore kasi I doubt kung meron pang tao na walang face shield. So let's just say it is added protection at it is here to stay hanggang tayo po ay mabakunahan. At hindi naman po siguro magrereklamo na mahal, no? Dahil 5 piso na lang po ang face shield ngayon. Hindi sir, hindi yung cost. It's more of the time frame. Will this be a requirement forever until mawala yung pandemic or just for the holiday season? Hindi ko po alam, no? Pero ang sinasabi ko nga, whether be it for the holiday or for longer period of time, meron na tayong face shield, gamitin na lang for added protection dahil meron naman pong studies that show na talagang nai-improve ang chances of avoiding the disease pag sumuot ng face shield, not just the face mask. Okay, thank you very And then, much, Pia. Sir, last question, just a clarification. 6 questions na yan. No? We'll have to go to back to Yusek Roque. Thank you. Yes, Yusek Roque, please. Okay. Secretary, question from Chris Jose of Remate. Clarification lang daw po, tama po ba na mas pabor ang Malacanang sa Sinovac vaccine ng China kumpara po sa ibang vaccine na mas mura gaya ng Pfizer? Tapos mas maraming bansa na ang nag-approve dito. Ano po ba ang basehan ng pagbili ng vaccine? Kasama po ba ang pagkonsidera sa presyo ng bakuna? Lilinawin ko po umuli. Dalawa po ang criteria natin, dapat ligtas, dapat epektibo. Ang problema, gustuhin man natin ng Pfizer, wala naman tayong makuha para sa first quarter. Ang tinatarget ng delivery ng Pfizer, na hindi pa natin alam kung ilan, ay sa second at sa third quarter. At maraming hindi na makakaantay ng second to third quarter. Kaya nga po, lahat po yung mga batas natin sa procurement, yan naman po ay based on human experience. Sa panahon ng pandemya, health emergency, bibili natin ano ang mabibili natin. At sa ngayon po, ang talagang nagbibigay sa atin ay ang bansang China dahil nagkaroon nga po ng kasunduan din si President Xi na isi-share ng China ang bakuna na magagawa sa China. Pero ganyan din po ating kasunduan sa Russia, ganyan din po ating kasunduan sa India. At siyempre po, kung makakakuha tayo ng Pfizer na AstraZeneca at nakakuha na nga yung pribadong sektor ng AstraZeneca na balita ko, mapaparami pa, at saka Moderna and Johnson & Johnson, well and good po. Pero ngayon, the market is really demand-driven and we will get what we can procure. Wala po tayong favorites. Opo, ang question mula naman kay Maricel Halili ng TV5, as Senator Gatchalian calls for the replacement of TRB's head following its failure to address heavy traffic caused by cashless toll collection. He said the executive director is not doing his job. Do you support this statement? Should the TRB's head be replaced? I will not comment for the time being dahil hindi ko po alam kung ano yung hindi nagawang katungkulan ng ating TRB head. No? Sa ngayon po, alam ko, patuloy po ang pag-uusap sa panig po ng operator at ng mga lokal na pamahalaan. Inaantay lang po natin ang kung ano man ang magiging kasunduan nila. Pero pagdating po sa TRB, may jurisdiction po talaga ang TRB at hindi ko lang po sigurado kung yung kontrobersiya nito ay mapapaloob po sa kapangyarihan na binigay sa TRB. Let me check on that. Opo, second question niya, Senate adopts a resolution asking DOTR to suspend the implementation of cashless transaction on tollways, stating that implementers are not equipped to make the transaction. What's your thought on this? How will this affect the government's effort to minimize spread of COVID? Well, the question po has become moot and academic dahil tumatanggap na po muli sila ng cash. And I regularly pass through NLEX and TPLEX. So meron na po silang cash collection booths. Yung question naman po ni Ace Romero, nasagot niyo na about sa tweet po ni Secretary Locsin. Ang susunod pong tanong mula naman po kay Jam Punsalan ng ABS-CBN. Para po kay Yusek Domingo, nasubmit na po ba sa inyo ang application ng Janssen and may update na po ba tayo sa iba pang vaccines under evaluation? Wala pa po yung sa Janssen, hinihintay pa namin. Although mukhang pumasa na daw sila sa vaccine expert panel ng DOST, meaning may endorsement na po sila para sa kanilang clinical trial, hinihintay pa po namin yung official application nila sa FDA.
At yun nga po, ang pending pa rin natin ngayon, yung sa Clover at saka sa Sinovac dahil may mga kulang pa po silang dokumento na hinihintay lang natin isubmit. Opo, question mula naman po kay Cedric Castillo para pa rin kay Yusek Domingo. Given that COVID vaccines and candidate vaccines can prevent disease, pero maari pa rin naman mag-contract ang virus at maging carrier ang isang nabakunahan. Ano po ang posisyon ng FDA dito at ano po ang maaring abiso sa publiko? Opo, kung babasahin po nyo yung mga EUA na binigay ng Estados Unidos na nauna na halimbawa dito sa Pfizer, nakalagay din na there's not enough evidence to show kung meron pa ring possibility na maging carrier or ng asymptomatic disease ang ibang mga tao. Ang alam po natin ay nape-prevent niya halimbawa 90 to 90% to 95% ng mga pagkakaroon ng symptomatic na sakit ng COVID. So yung pong iba, ibig sabihin po talagang mag-iingat pa rin tayo even after the vaccination, no? And we have to remember na hindi naman po agad umiepekto rin ng bakuna. So kahit bakunahan po tayo talagang for the first 14 to 28 days, we will have to be very careful. And since we need to know more about the vaccines and the carrier status, meron pa rin po talaga tayong mga hygiene practices na we will need to do even after the vaccination. Opo. Secretary Roque, may pahabol lang po si Marichu Villanueva ng Philippine Star about sa tweet po ni Secretary Locsin. So what happened daw po na with our Pfizer supply? Ang alam po, magsusupply pa rin ng Pfizer sa atin at ito nga po inaasahan na darating ng between second and the third quarter of 2021. Thank you, Secretary. Thank you. We go to Trish Tirada, please. Hi, good afternoon, Secretary. Good afternoon, Sir Domingo po. Sir, yung before I move to my main questions po, una lang sir, yung dun sa wearing of face shields, is there going to be a penalty kung hindi po magsuot or kung makalimutan magsuot ng face shields? We can only enforce it. Nasa lokal na pamahalaan po ang pagpapataw ng parusa. Nulum krimen, nula puenes sine legge. Sir, dito po sa face-to-face or limited face-to-face classes, ano po yung naging consideration or nag-prompt sa Pangulo to try this setup out? Well, kasi nga po, ito ay para sa low COVID areas. It is a pilot and it has to be consented to by the parents and the LGU. Ano yung primary consideration? Kasi alam natin na talaga itong ginagawa nating blended learning is far from ideal. At ang ideal pa rin talaga is face-to-face. So we're trying to see if we can live with the virus at malalaman po natin kung po pwede nga, lalo na dun sa mga areas na talagang wala namang COVID na. Sir, yung isa pong private hospitals group actually warned that there are not enough healthcare workers to accommodate the possible increase of COVID-19 patients after the holiday season if maging sobrang araw po yung pagtaas. Is the government ready for a potential hospital care crisis po when a COVID surge happens? Right now, we do not see the crisis because lahat po ng ating critical care capacity is not even in an alarming stage, no? So, in fact, kahapon po yung latest figures natin, ang alam ko po, mga 60% capacity ang ating ICU, kung di ako nagkakamali. So, marami naman po tayong espasyo, pero ang sinasabi ko nga po, wag nating hangarin na tayo mga ilangan ng espasyo dahil ang gusto natin ay Merry Christmas and Happy New Year and not a stay in the hospital. Sir, with that, kasi magbubukas na rin po yung simbang gabi or magsisimula na po siya bukas. Any reminder, sir, for mass goers and even the LGUs in terms of implementing yung ating minimum health standards? Buo po ang tiwala natin sa mga simbahan, sa simbahang Katolika na ipatutupad po yung existing guidelines, 30% capacity and may distancing po sa mga upuan. At siyempre po, kinakailangan lahat na magsisimba, naka-mask, naka-face shield, kinakailangan mag-disinfect at kinakailangan walang kahit sino na merong simptomas ay magsisimba. So, alam ko naman po na bilang mga Kristiyano, importante itong simbang gabi, pero dahil tayo nga po ay mga Kristiyano, no, meron din tayong obligasyon na pangalagaan ang ating kalusugan dahil sinasabi nga po sa Biblia, ang ating mga katawan ay templo ng Panginoon. So alagaan po natin, ingatan po natin ang pagkakasakit sa pamamagitan ng mask, hugas, iwas.
Sir, my last question is either for you or Director Domingo or sa PSTBM guests po natin. Yung about lang po dun sa Pfizer vaccine, because sir, if we really wanted this Pfizer vaccine, were there efforts in previously or earlier to reach out to them, especially dun sir, sa early stages ng paggagawa pa lang ng bakuna? Because I understand, sir, for example, Singapore, their Prime Minister said that they are working silently in the early days pa lang po nung pagbuo nitong bakuna ng Pfizer. Kasi sir, hindi po ba advantage to ng mga rich countries na maaga po silang kumilos or nag-negotiate with Pfizer, for example? Naku po, malinaw po na no less than our Secretary of Foreign Affairs negotiated with his counterpart in the US, Secretary Pompeo, para tayo po ay magkaroon ng supply ng Pfizer. So hindi naman po tayo nagkulang dyan, no? At meron talaga pong kasunduan na bibigyan tayo ng Pfizer. Ang issue nga lang po, when, no? Pero ang kasunduan po ay January pa po, no? January darating sa Clark. Well, anyway, ang tinatanong ko, when the negotiation took place. Pero ang alam ko po, maaga pa nakipag-negotiate na po si Secretary Locsin dahil naalala ko po yung meeting na yan. No? Pero maaga pa po in 2020, nakipag-negotiate na po si Secretary Locsin. Hindi lang nakipag-negotiate, nakipagkasundo pa na bibigyan tayo ng Amerika ng Pfizer. Thank you, Secretary. Salamat po. Yusek Roque, please. Thank you, Trish. Question from Pia Gutierrez, ABS-CBN. May identified areas na ba for the possible resumption of face-to-face classes? Gaya po ng binasa ko sa timeline, ang selection po will be done by the Secretary on December 28. Question from Tina Mendez of Philippine Star. Did President Duterte give the order for the PNP to arrest Christmas party goers who violate of IATF quarantine guidelines? PNP Chief General Sinas announced this new order to his men today. Wala naman pong ganong order, pero katungkulan po yan ng kapulisan na ipatupad po ang ating mga quarantine restrictions. Ano daw, from Tina Mendez pa rin po ng Philippine Star, ano daw po ang ginagawa ng FDA sa COVID-19 vaccine na nasa black market? Namomonitor po ba ng FDA ang ganyang reports? Opo, nakailang raid na nga po kami ng mga clinic pero wala naman po kami pang nahuhuli. Pag may mga reports, we always go and check yung regulatory enforcement unit namin. Pero winawarn po namin lahat kayo, no? Pag may nakita kayong binibenta o inilalako, wag po niyong ipapaturok yan dahil wala pa po talaga tayong registered or allowed authorized vaccine dito sa Pilipinas. So pumapasok man po yan, illegal, hindi natin alam kung saan siya dumaan, kung paano siya na-handle, and it might not be safe for you to have yourself injected. No? Wag po, hindi pa po talaga, wala pa pong bakuna dito sa atin. Saka pag binili nyo po yan sa black market, hindi nyo alam kung peke yan. Baka tubig lang yan. Magbabayad pa kayo ng napakamahal para sa tubig na ituturok sa inyo. Opo. Question from Ace Romero for Secretary Roque daw po. You mentioned we are buying Sinovac because we cannot immediately buy doses from AstraZeneca, Pfizer, and Moderna. But is the government ready to wait given that data on safety and efficacy of Sinovac vaccine seem to be lacking at least for now? If yes, how long? How do you balance the need to... Ace. How do you... Oo. Yes, sige po. Well, gaya ng sinabi ni Dr. Domingo, wala naman po tayong gagamiting bakuna na hindi napatunayang ligtas at epektibo. So kung wala pa po yung third clinical trial nila, hindi po natin magagamit yan. How do you balance daw po the need to ensure that Sinovac vaccines are safe and effective and at the same time satisfy the directive of the President on immediate access to vaccine? There is no balance whatsoever. Kinakailangan na patunayan mo ng ligtas at epektibo bago natin bibilin at gagamitin. From Jonna Villaviray, Asahi, Manila, about wearing a full face shield over a mask in public places. Does this mean when you go to the street outside your house, you have to wear a face shield? How about the common areas in condos and private villages? Yes, it is now required. Alam mo sa common areas, required naman talaga yan dahil enclosed yan no? Yes, as soon as you leave your house, wear face shield. Meron na naman tayong lahat niyan. From Sam Medinilla,
Nakasubmit na po kaya ang Congress ng 2021 national budget sa Office of the President? Wala pa rin po. Wala pa rin po. Para wag po kayo mag-alala. Ang sabi naman sa akin kagabi ni Secretary Wendell, nakakakuha naman siya ng advance copy. At maski hindi pa formally submitted, ay napag-aralan na at medyo alam na ng DBM kung ano yung mga line items na posibleng i-veto ng Presidente. Ibig sabihin, hindi po tayo maaantala doon sa pag-aaral dahil napag-aaralan na po at inaasahan pa rin natin mapipirmahan po ang budget para maging epektibo sa 1 ng Enero. Meron po na sa akin nagsabi pero ayaw ko muna pong i-identify pero kampante po na kung maisasabit nga kung kailan na pinangako ng Kongreso yung budget, hindi naman po aabot ang Pasko at mapipirmahan na yan ng Presidente. Ito lang, follow-up lang niya sa Secretary, in case lang po may sagot pa. How long po kaya ang itatagal ng review of the 2021 national budget at kinukonsider na po kaya ng palas ang possibility daw po ng reenacted budget for next year? Wala pong kinikonsider na reenacted budget. Kakasagot ko lang po kanina. Sinabi po sa akin ni Secretary Wendell, may mga advance copy naman siya na natanggap at alam na po niya, napag-aralan na po nila, more or less alam na nila kung ano yung mga provision na baka questionin ng Presidente. So, yan din po yung aking inaalala no, nung kahapon ba yun, no, na baka wala nang sapat na panahon. Pero ang sabi naman ni Secretary Wendell, wag nang mag-alala dahil napag-aralan na namin on the basis of the advance copy. Now, syempre po, in fact, gaya na aking sinabi, ayaw ko lang i-quote kung sino yung nagsabi sa akin. It was not Secretary Wendell Avisado. No? We are even planning a ceremonial signing of the budget before Christmas. Ayaw ko na lang po magsabi kung kailan exactly. Okay, thank you, Secretary. Thank you very much. Okay, wala na po tayong mga katanungan. As usual, sabi ko sa inyo, no, napakadami nating balita ngayon. So nagpapasalamat po kami sa ating mga naging resource persons, sa Yusek Domingo, Director General ng FDA, Yusek Lau ng PSDBM. Maraming salamat sa lahat ng ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat sa iyo, Yusek Roque. So, mahigit isang oras po ang ating ginugol para sa diskusyon tungkol na naman sa bakuna. Alam niyo po, dito sa press briefing, puro bakuna ang pinag-uusapan natin dahil alam natin na tanging bakuna lang ang magtatapos nitong pandemyang ito. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong Spokesperson Roque nagsasabi, huwag po kayong mag-alala, magbabakuna na at babalik na tayo sa dati nating mga buhay. Magandang hapon po sa inyong lahat.